Hi guys! Kumusta po kayo? This is Lizelle Sadico. Sa ngayon, naisipan ko pong mag-unbox po ng order ko basta, from Google SDAC. Isa po itong parang brace sa likod kasi medyo minsan po nararamdaman ko na lagi ako nakakuyukot or hindi ko po, laging nakaganon. So, ilalagay po yun dito para po mag-align po yung atin pong balikat. Nakaganon po. Okay, titignan po natin yung effect po niya. Okay, ito na po. Nabili ko po siya. Ang nagpadala ay JNT Express. Okay. So, yan, inbox ko na po ha. Ito po yun. Ang price po niya ay 888. Okay. Ayan. This is my first time to unbox po dito. Kaya excited po ako. Try. Tcharan. Ayan. So, naka-tape po siya. Okay. Unbox natin. 888 po ito eh. Ayan. So, isa. Marami po siya laman sa dalawa. Puro black pala to. 3. 4. Taran, wala na. So, 4 po siya. Pare-pareho lang namang item to. So, sana ma-correct na po yung pagiging kuba ko dito. So, check. Dahil 4 naman po ito, check natin yung isa. Dito muna to. Susubukan kong ilagay. Sana maging maganda yung So, ganito po siya, mga friend. Ito. Okay. So, ganyan. Paano kaya ilagay ito? So, ngayon ko palang madidiscover kung paano. So, ito, meron siyang nakadikit. Gaganon. Okay. Paano kaya to? Sugo, try natin. Pero kailangan may tagaganon sa likod ko. I think ganyan yan sa likod. So, ito, dapat nasa likod tong pad na to. Gaganon ko. Pwede ito sa undergarments po natin, ha? Pwede rin sa outside ng t-shirt kung gusto mo. Yan. Okay? Nakita nyo? Medyo masikip kaya kasi bago pa. Pero pagka lagi lang ginagamit, okay na yan. Tapos, ito naman, ano nga ulit? Okay, ganyan. Hindi. Ganyan pala. Advisable po meron kayong tagalagay sa likod nito. Paano kung mag-isa pala? Pero try ko kasi wala akong kasama ngayon. Try kong gawin mag-isa. Itigan nyo na lang ako. Struggle is real. Ayan, kailangan magdikit tong dalawa na to eh. Parang hindi ko kaya. Siguro gawin ko na lang. Ididikit ko muna tsaka ako isusuot. Medyo struggle nga. So, ganyan na siya. Pagdidikitin ko na lang muna siguro siya. I-adjust ko na sa preferred na ko. Then, tsaka ako isusuot. Tama ba? Okay, susubukan natin ha. Hopefully, maging successful. Okay, pag ganito, ba? And then, nakabit ko siya doon. Sa likod ko. Like that. Struggle is real. Masikip.
Kailangan talaga nasa loob to para komportable. Like that. Ayan. Well, ayan. Tingnan nga sa likod. Like that. Tama ba? Pagkakalagay ko. Ow. Yan. Doon yung kabila. Tama naman. So, yan. I-adjust nyo na lang. Ayan. So far, okay naman siya. Ayan. So, nako-correct niya. Wait lang ah. Okay. Nako-correct niya yung likod ko na parang pinupush niya pa ganun yung balikat ko. Hindi na ako nakagayokot. Anong nangyayari? Ayan, ang nangyayari, tinatry niyang iganon ako. So, well, maganda naman. Like that, oh. Ini-straight niya yung ini-straight, ginagawa niya, para ino-open up niya yung balikat ko. Yan. So, maganda. Try niyong bumili po nito. Yan. Yan, medyo malubog kasi yung damit ko, kaya, nagkakaganyan-ganyan na. Pero once na nakasuot naman ito sa katawan mo ng walang damit, maganda siyang tignan. Ayan, maganda. Nagustuhan ko siya. Siguro, isusuot ko ito para makorek yung postura ko, yung posture ko. Para lagi akong, ganyan, parang sundalo. Naka-always align. Hindi tulad dati na nakaganon ako lagi. So, ito, sinusuportahan niya yung balikat ko para gumanon. Hinihila niya yung pag ganon, mag-open up yung balikat ko. Kaya, para dito sa mga nabili ko, very worth it para makorek yung posture. Sa halagang 888, 4 na siya. Isa to, 1, 2, 3, and 4. So, ibibigay ko to sa jowa ko, sa asawa ko. And then ito, tingnan ko kung kanino ko pwedeng ibigay. Okay, I'm happy dahil nakabili ako nito. Investment na rin ito sa kalusugan ko, sa posture ko. Yan. Okay, that's it guys. Thank you for watching.